Ngayon, pag-uusapan naman natin paano gamitin ang Paymaya. Okay? Bakit kailangan natin ng Paymaya? Ito yung kailangan nating e-wallet. Parang GCash din to. Okay? Pero, ibang e-wallet naman. Dito kasi, pwede tayo makagawa ng virtual credit card na pwede natin gamitin sa Binance para bumili ng cryptocurrency. Hindi na tayo magpupunta ng peer-to-peer. Hindi na rin natin kailangan ng credit card o debit card kasi hindi gumagana yung debit card ko sa may Binance. So, pwede mo itong gamitin Paymaya. Yung virtual nila dito. So, nandito tayo sa home. Ito yung navigation na sa baba. Okay? So, nasa home tayo. May send money, request money. Parang GCash din lang. Bank transfer, add money. Ayan. Ito iba't ibang features pa. Okay? So, inbox. So, wala yan mga kung ano message man. Shop. Kung may binili ka ata to. Okay. Yung mga load. Pang load dito sa my shop. And then, scan pay kung magbabayad ka through Paymaya. Okay? My cards dito. Sa my cards, pwede ka dito, pag wala ka pang virtual Paymaya card, nagagamitin pang P2P or pambili ng cryptocurrency sa Binance. Ito lang, get it here. So, at least 100 pesos dapat ang laman ng Paymaya mo para makabuo. Okay, dito ba yun? Dito, sa may taas. Online payment card number, tapos activate now. So, to view your virtual card, you must have at least 100 pesos in your Paymaya. So, lalagyan mo na at least 100 para makita mo um, yung virtual card mo nandun. Parang yung debit card, di ba may card number, tapos may CB, tsaka yung date. Doon, magpapakita nandun dito. Tapos yun yung nandun yung gagamitin mo na details. Ikukunin mo yun, ilalagay mo sa Binance at ipapakita natin yun later on. But again, ganito lang naman gamitin si Paymaya. Kadali. Okay. Send money kung magpapadala ka, request money para lagyan mo to or para may magbabayad sa'yo. So, pwede ka mag-cash in itong add money. Ito. So, ganun lang siya. Tapos dito naman, click ko yung icon. Ito yung QR code mo, invite friends, quick guide. Ito, may quick guide pa dito. So, kung gusto mo pang kalkalin tong Paymaya, punta ka lang dito sa home, tapos dito sa icon na to. Para makalkal mo na personally, kailangan mo familiarize ang paggamit nito. So, may quick guide. So, click mo lang yan. So, wait mo na lang, tapos, ayan, basahin mo na lang ipa-isa-isa. So, ganun lang naman gamitin si Paymaya. Okay? Ayan o, iba-iba. Okay. So, kung lagi mo naman gagamitin to, mapapamiliarize ka naman at madali lang naman siyang gamitin. Okay. Kailangan lang kasi natin itong mga e-wallet para ma-convert natin yung mga fiat money natin or yung tangible money natin into electronic money. Okay, katulad nito 0.50 electronic money na siya. So, yan yung gagamitin mga electronic money para makabili tayo ng mga cryptocurrency. So, again, ganun lang gamitin si Paymaya. And make sure to familiarize it and use it regularly para madali na lang yung paggamit.